Hey guys, welcome back. So we're here at MOTOVITA Lifestyle Hub sa Molino branch. So kasama natin si Idol Seti. You know. So guys, pinapakabit natin yung Jabbre Motocom dun sa Rock natin na helmet. So shout out Rock Helmet Philippines tsaka Jabbre Motocom. Thank you. So yun guys, pag-iisay na natin siya para magamit natin ang maayos and di ba? I can share with you guys yung real world review natin, di ba? So habang kinakabit ni Idol Seti, yan. Kasi I wanna make sure na properly installed, syempre, para magamit natin ang maayos. Papaturo rin ako sa kanya kung paano, guys. Binili mo yung pa-ride nila sa big boys. Kaya di ka naman, hindi na mag-adjust. Kasi tsaka may pressure yun eh. Pagka walang slot nung sa intercom. At least ito meron. Yung sa speakers niya meron. No? Yun no, guys. So, yung foaming siya talaga guys, tanggal talaga. So, of course, we have to really ensure na tama yung pagkakakabit. So, sa mga naka-purchase na ng rock helmets or Jabbre, and then you guys want to have it installed, make sure na seek assistance dun sa mga professionals kung paano siya ikabit para at least ma-experience or magamit nyo ng tama, diba? Alright guys, so while we're waiting para dun sa helmet natin kay Sir Seti, flex muna tayo ng mga bikes dito. So guys, so ito yung 180S ng Benelli. Sobrang gwapo guys, no? Simple lang pero rock talaga. Inverted yung fork guys, oh. Ganda ng headlight, na? Sulit, panalo. And then of course, the very famous MotoB 200. Yan, guys. And then, meron dito mga Panarea na scooters. We have white, black, and then red. Ito yung classic inspired ng Benelli na scooter. So, a few more MotoB 200s. And then, syempre ito, yung Royal Alloy. A real classic, guys. Para talaga siya yung mga famous na Italian brands na scooters. So, meron akong nito guys, separate review. So, check out my YouTube channel para to. So, ito, just to, glimpse lang to, guys. Yan maganda di ba? Na yung installation ng Jabbre Duo natin sa ROC Talon, Black Talon. Yun Install na, gagamitin na lang sa pang-ride. Solid guys. So, pag-provide natin yung review natin dyan. So, Tayo niya na yung review ni Sir para sa Jabbre Duo and Black Talon ng ROC.
Modular. Yun. Thank you, Sir Sedi. So, sir, invite natin yung mga Sir, yan. Invite lang natin. Open yung store natin from Monday to Saturday, 9 to 6. Lahat naman ng items meron tayo dito. Helmet, intercom, apparels, saka yan, mga displays ng motor. So, meron din tayong food. If ever na gusto nyo kumain, tumambay, pwede rin dito yan. Yun. So, guys, located siya inside. Sa Pag-asa, sir, Molino 5. Yun, very accessible. Lalo kung nakamotor tayo kasi medyo busy yung traffic sa area. Pero, okay naman. Alright. So, thank you guys. Thank you for watching. Thank you. Sir Sadi, thank you. Thank you, sir, sa pag-visit. Yun, no? Pagpunta sa store. Thank you guys. Thank you.